Ang gagawin ko ngayon, hindi na ako magluluto, magre-repair naman ako. Yan, ito yung takip ng digital washing, mga ka-vlog. Imamanual ko. Ito yung timer, mga ka-vlog. Yan, ito yung lalagay ko. Tapos kapasitor binilhan ko rin kasi sira ng kapasitor eh. Tatlong toggle set sa water inlet at saka tawag nito, tatlo tilalagay natin, mga ka-vlog. Dito ko sa ilalagay, dito yung timer saka yung spin drive sa tatlong toggle set dito ko ilalagay, mga ka-vlog. Yan, bubutasin ko yan dyan. So tayo muna ako, ikutan natin. Yan, ito yung wire, mga ka-vlog. Ito yung magagamit pa to. Ito yung pagkabitan ko, timer tsaka yung mga toggle switch. Yan, ito yung board niya eh, sira to eh kasi na-order to daw, napakamahal daw, kaya sabi ng may-ari imamanual na lang, kaya titirahin ko, imamanual ko na lang. Hanggang dito na lang ako, mga ka-vlog. Sana masaya kayo.